Mula po sa Team Dragon Fruit Ladies Official ay binabati po namin ng maligayang kaarawan ang aming tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Happy birthday po! We love you po! Hi guys! Welcome back po ulit sa aming YouTube channel. Ayan, ngayon po, pupunta kaming kaingin nila Dana. Mag-harvest kami ng doon, kung ano-ano. Sana kung anong meron daw doon, sabi ni Dana. Pero ang purpose talaga namin is yung sigarilyas, palang sa ilumano. Manunungkit kami ng palang. Sana may makita kami. Hello guys! Saan? Tara guys! Lakad mo tayo. Dana pala, 1 week na siyang wala sa bahay kasi may nagkatrangkaso yung tatay niya, kaya pinauwi muna siya kasi maglalaba-laba. Pero mamaya daw sasama na sa amin pauwi. Sabi niya? Susunduin na namin ang aming kadami niya isang belated happy birthday po pala kay Sir June Supangan. Happy birthday po. Pag-araw naman kainit-init. Tamad din magtilo. Mamaya na lang nga, mga gabi-gabi tayo magpunta. Puro isip ko. At mga alas 6. Much later. Ay, si Rodrodo. Saan marami? Saan marami? Dami? Alam ni Dana yan? Alam ni Dana? Ay, nakadami! Oh guys, may nakita kaming palang sigarilyo. Yan! Natabunan, piulan. Tayo magayan, guys. Plastic, guys. Nakita po. Hindi ko makita. Ay, pa ako yung ulan. Walang may-ari dito kaya lang? Ligaw lang to. Kalikasan ng may-ari na to. Puro hangin na naman. Guys, may utot baga ng utot dito. Hindi na nakukuha ng video. May utot baga na naman. Ako lang ang nahihiyang utot. Kalikasan ng may-ari ng palang na ito. Kadaming bulaklak. Marami rin doon sa kabila, sabi ni Rob. Sarap to eh. Kahit sa sardinas lang to, masarap. Tapon na dyan namin ng ito. Pwede na to? Ng hipon. Ito rin oh. Maliliit pa oh. Maliliit lang talaga. Pwede pa to? Native lang siya eh. Kaya Native, nga. ayan di ba yung native na palang? Masarap pa yung ganito yung payat lang. Sigarilyas. Tapos yung hindi pa siya kwan. Bata pa. Ito, dito parang kadami. Kahit dito lang pala sa gilid-gilid meron lang. Dito sa loob yan meron. Parang kasarap na. Ayun o, kadami niya pang bulaklak. Bulaklak pa lang siya. Ayun pa oh, kaya lang maliliit. Kaya nga makita ka rin. Ay no, pwede na yan. Ginasal ka ni Alex J. Ay, may nakuha na ako no, dalawa. Ito oh. Kulang pa yan. Pwede na to. Parang sa katutubo. Parang Panlang sa Ilocano. sigarilya sa Tagalog. Native na sigarilyas. Ay, mababaw lang. Parang kalapo. Yan. Sulabay mo ako, Peng? Kagaling. Yan o kay Alex. Dali. Go kayo mo gayad. Ganto lang. Ganto lang. Hindi pa kasi tanggalin. Buhatin niya raw siya. Ang ganda dito. Ito ang lugar nila, Dana. Dana Lopez.
ano na, Dinaanan na natuyot. Itong malagkit nila. naputol. Napo, kay Dana Lopez. Namiss ka na ng barkada mo doon. Namiss ka ni Iska. Okay lang. Magandang hapon, te. Maganda yan, di. Matay ka mo rin, ha? Wala kaming parang. Kaya natin doon. Nakahanap na ba yung sidaan? Ito na ang bahay nila, Dana. Doon, nag-itim ka, kakawakad mo. Dana Lopez! Dana. Oh, Ah, ha? Hindi ah. Nandito kayo. Karen, nandito na raw. ay, nandito rin siya? Nagwi ka rin, Dadan? Kaya yung isang. Oh, ito na si Dana, guys. Oh. May baby na siya. May baby na. Isang linggo lang na nawala, may baby na agad. Ayan yung baby dito dati? Hindi. Gano'n? Asan yung anak ni... Ay, ito yung anak niya. Ang likod nila. O, puti pala ng palay nyo eh. Butin nyo, maputi. Pupunta kami guys sa kanilang kaingin. Ano dito? May harvester din nagapasok? Ay, sino nga ito, Dana? Ganda o? Ganda ng palay niya. Kaya nga. Palayo ka, yun kayo. Ay, ito. Oh. Wala kang pisa dito. Sabi dahil sa akin, huwag daw pisasin. Bahala daw sila magpapit. Pero konti lang. Inauna niya pala. Ino ka dano, gabi ito no. Wala. Haglang lang. Ang dami. Pisas. Native ba tong tawag dito, Kuya Olan? Native na palang. Napanlang na. Pwede pa to. Na? Panlang gubat. Oh, pwede pa. Nakatubo lang siya sa ano. Basta kusa lang siyang tumutubo. Ayun pa oh. Durang di. Durangon. Walang may-ari.
Baka marami pa doon. Magulang na. Nanay, tatay. Pipitasin kasi magulang na. Ito yung anak. Yan, pwede na yan. Oo nga, matigas na to. Mabilis to mag-ano kasi, magtigas. Magtanda. Parang ikaw. Ay, ito pa sa kabila. Ayun pa, ay. Mabala, mabala. Mapaligtik, kumabot. Pati ito. Arege. Alek, are. Oh. Ang dami rin yun ah. Ayun ang maganda. Maliliit. Isang gulay yan na to. Ako wala. Dan. Meron dyan? Lala, si Ala, daling! Daling! Lagyan pala to. Galing na to. Buhagan. Nay? Ang dami. Ligaw lang dito guys. Hindi na pinapansin. Hindi nyo ba kinakain ta? Kinakain. Ba't hindi nyo kinukuha? hinahalog niya sa ano, sa pakbe. Ganyan lang, laga. Tapos sausaw bagoong. Oh, pwede na rin yun. Basta magkalasa. Maano naman to parang manamis-namis. Malaki yan. Hindi pwede magulang. Ayun ulit. Kaya lang mataas. Pag masukal. Ayan oh, kadami. Nakadain eh. Masukal siya. Okay lang alibot, wag lang ulag. Ito oh. Dito sa side. Ito nga atin nakabuta kayo. Ay, nulik. Akin na yan. Ay, akin na yung supot. Lagayan. Ayun palikot. Sa baba. Ay, sa baba. May kamay mo, meron. Ay, no, nakatito. Hoy, hindi ako yun ha. Sino na namang nagpasabog dyan, ha? Si ate ang bigay. Ito oh, kadami eh. Dami. Ang dami pang bulaklak oh. Hindi ito masira oh. Bupa. Ah, Hindi na ang ano ba? ay, andito yung supot kay Kuya Ulan. Okay. Kubra! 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 Ah, kubra. Sarap. Ang dami kami nakuha guys. Hindi kami nabigo. Sa sigarilyas at mani. Ligaw. Ay, no, sa taas. Yan o. Sa taas o. Ano sa taas? Yay, Oo, kan mo. Ano pala ka ng dahon mo? Ano ito mga sa inyo dahon? Ah. Nasa harap nyo na. Longga. Sarap naman hindi ko nakikita. Parang si Gigi nasa harapan. Sarap na hindi ko Nasa harapan makita. niya, hindi ka pa rin nakikita. Ang sarapan na nga. Ayan ako, dami Kuya Ulan. Oo nga. Ayun pa, oh, sa taas. Oh. Ito na. Yun, nakita ko marami. Kating kayo. Madami. Nasabsabong langunan. Ang kadami. Ayun o, ang dami o. Saan? Ayun, sa taas. Ay, oh.
Okay na yung hawak mo. May bangin. May bangin. Ah. Punta ka rin pala doon. Kuya Ulan, ikaw lang magagakuha, Kuya Ulan. Nag-enjoy si Kuya Ulan magkuha eh. Kala mo daw ubusan. Hindi ako nag-apura. Wala man. Guys. Dali. Kabundukan na to guys. Matigas na. Si Ulan sana, tabayan niya, tabasin niya. Ay, bangin dyan oh. Malalim yan. May bangin. Hawak ko na nga. Okay na. Saan tayo daan? Ganda dito oh. Ganda dito oh. Ayun ang sunset. Hanap pa tayo? Malalayo na. Hanap pa? Hanap pa tayo? Tignan mo nga, madami na ba yan? Madami naman na ata ate. Madami na oh. Meron pa kaya ito, Juan? Masabong na rin. Okay na yan. Pwede na yan. Masabong. O, pababa naman kami. Ganda ng bundok oh. Parang malapit na tayo. Yun lang ang kaingin nila. Parang maganda ka yung gantong oras yung magpunta ka ng gantong oras. Kasi mainit pag yung tanghali. Narinig ko yun. Kaluwang talaga ng hasyenda ni Dana. Kanya lahat to guys eh. Itong naratatanaw niyong sagingan na yan, kanya lahat yan. Charot. Inyo to, te? Inyo to, Dana? Guys, may mga tinanim silang palay, pero hindi nabuhay. Natuyot. Gaganda naman tong kaingin nyo. Ito baga Maraming tanim. ginagataan nila. Kaya nga, oo. Ginagataan nila. Sabi namin, ginagawa lang namin ito pang itin. Pangkulot na. Pangkulit, diba? Hindi ko pa to natikman. Hindi ko nga alam na kinakain to eh. Sa Bicol. Laman yata laman. Bilad natin tapos Ito di ba ito yung kadyas? Kadyos yan. Yung kadyas. Wala pang bunga. masarap baga yun. Di ba yung nagawa tayo ng kamuting kahoy kadami yung bunga? Kala ko Dami, Ito ang kaingin nila Dana. Okay na yun, dami na yun. Ano, laga putol? Ito guys, ilalaing din namin. Balinghoy ay. Balinghoy, tara. Patay balinghoy. Sa taas. Ito lang, oh. Wala. Iwan muna natin dito. Dara na lang dito, te. Dito lang mo. Damuti pa sila dito. May unas sila Ang linis na Talagang ano kayo no? Buhay na buhay kayo dito. Parang kahirap naman to itanim. Ay, ganun lang. Tubkal-tubkal. Palay pa lang na binatanim. Yung ano pa lang. Kahit pala itong ano nila mo. Ay, yung palay na. Binubuo na. Ay, yung buno ba? Sari-sari ng aning nakuha. Tapos na yun. Ang tanim. Sitaw bundok. Bigat. Ano kaya ko ulan? Wala mong yatang bunga, oh. Yun. Isa. Mayroon pa yan. Saan ang gulok?
Bigyan mo sa akin yun, ha? Sanggulok. Panglaga lang, wag na yung ano. Kunti lang. Prito ako niyan, masarap din yung prito. Bukas ako gawin ko yun. Sarap yung pag natikman nyo lang. Runggoy? Turunggay. Runggoy. Yun ang kalutuan ng pagamurong yan. Hindi na? Isa pa? Nakatubo. Hindi natin ibalay. Yatin natin sa daan. Bulik, gawa ka like. Ito. Guys, bibili ka? Balatan mo lang. May sugar cane din sila dito. Tubo. Tubo. Lek, tingin akong tubulek. Namimiss ko to eh. Pangpalinis ng ngipin. Masarap yun yung matalek. Balatan mo kaya. Ay, kulay brown man. Ayan nga ang masarap eh. Alam mo, wag mo nang ganyan na yung kutsilyo. Ngipin lang ang pangbalat dyan. Oo, ginaganon lang namin yan. Oh. Matigas daw Ginaganon lang mataba yun kasi. Yung Tuloy mo kasi. Kanya lang pala yan. Makatas? Na iba yun eh. O, yung ano mo. Ten. Paa mo. Order mo. Baka mo, Jay. Oo nga, ilagay natin dyan sa kwan. Dami Hindi lang lang, oh. Isakay natin. Kaya nga. Yan ang balin mo ipula. Oh, puti. Ay, kiki. Ito masarap kainin na nilaga lang. Masarap to, guys. Maganda guys. Pero kaya umutot na naman. Haba yan niya. Kaya nga. Sa inyo tulat ate na anak kaingin? Done. Laki. Kamuting kahoy. Puti pala yan. Tama na yan. Sarap nilaga. Kala ko kilakan tayo. Siyempre ito guys, babayaran namin ito. Hindi makakuha na tayo ng gabi eh. Hindi ko, sugat ako. Hindi. Duwa-duwa. Talagang panayan. Matamas? Makatas? Dali, kagat ka. Makatas? Ikaw, like, magganong ka, dali. Gusto mo, gamo. Ayoko. Tama na yan. Kadami na. Wala tayong lalagyan baga. Hindi masyado. Problema natin paano natin ito. Kaya ko na. Kaya ko na tinawalit ko lang. Dalawa daw sila manggat nyata ni Alec. Pasalubong daw kayo, Lek. Dulo sa dulo. Dulo sa dulo, oh, paligitan. Abe ako. Abe. Ah, dito ka, dito ka. Oh, dali, dito ka daw. Dali. Ayan, maganda, Lek. Mahaba. Sige, sige, Lek. Hugasan na natin. Guys. Paunahan kayo sa gitna. Sige, may premyo. Mapalinis ng ngipin to, pampaputi. Linisan ko pa sa'yo. Yung ngipin ni Dara maputi. Kasi lagi yan ang kinakain niya. May kamuti pa doon, oh. Dala na mo, Dara. Wala, tayo ko na. Lupet-pet yan ni Dana. Ito pa, magdala ka mo. Magdala ka dalhin. Dala ka kamuha. Guys, itatanim ko to doon sa may ano, fish pan. Madam Loy. Para meron din kaming Akin lang yan. meron pa doon, oh. May gabi pa tayo doon. Much later. Shout out po pala kay Rosie Alegre. Hello, po. God bless po sa inyo. Shout out po kay Sir Alfrafia. Hello, ingat po dyan sa Saudi. Kain mo mamaya kuya ulan si Didi tayo. Ang papakyat. Ayun. Gusto ko doon magbaba kanina eh. Parang mabis mo kaming dalawa kanina. Kaya nga. Yung tulok Para nila magbaliktad yung kan eh. A few moments later. Yan guys, bala ito po yung nakuha namin, sari-sari. May gabi, may saging, may kamuting kahoy, and palang. Yan ang aming palang. Ang dami. Dami. Marami pa doon, kaya lang ginabi na kasi kami. Siyempre gabi na rin kami. Okay guys, Yan yan. muna ang part 1. Gabi na kami, bali upaw na rin. ang aming part 2. Bukas guys, lulutuin namin to. Abangan ninyo yung part 2 guys. Thank you. Mating ng ating taga-luto.
Anong putahe yan? Ito ay laing, ito naman ay sardinas na lalagyan natin ng ginisang sardinas na may palang. Tsaka ito naman ay Gusto mo gawin natin dangdang Q yan? laga. Dangdang Q. Yung inihaw. Banana chip. Tapos ito naman guys, hindi nila kilala yung sinasabi ko, purunggay. Parang siya, parang cornic pag naluto. Korne, kamuting kahoy, korne. Tingnan mo, baga natikman nyo na yon. Yung inuwi ko dati yung gusto nyo ngayon na inaubos nyo ngayon. Sige, tignan natin bukas. Sige, gustuhan. Tapos yung iba yung laga. Okay. Let's go! Uwi na kami. Siyempre, babayaran natin to kay, kila Dana. Kano to ate? Bye-bye po! See you tomorrow! Good night! Walang bayad dyan. Babay po kayo. Walang bayad. Kasi, babay mo na. Guys, Oh. Bye-bye. isa lang magdala niyan. Oh, Dana, sama ka ba sa amin? Bukas na daw siya sasama kasi gabi na. Oh, magbabay na.